Kaunting kalamantay na dito kayon sa Bukid Kuni at matitilawan natin ang napakalami na Magnum C Herbal Coffee. Ito ay ibutbo natin dito sa ating baso at kutaw-kutawin. Mga ilang araw lang ay matutunaw na ito at atin ang susuyupin. Dahan-dahan sa pagsuyop dahil baka maduslak ng kutsara ang inyong mga mata. At ito po ang Magnum C. Ito ay isa sa pinaka-paborito kong kape dahil napaka-herbal nito. At hindi na kailangan magpalpitit at magkurog-kurog ang iyong kalawasan at magkirig-kirig dahil ito ay may malunggay at stevia at with mangosteen. Napaka-kumpleto na ang pag-inom nito sapagkat gaganon ninyo lang. Napakalamit. Talagang kagubgob din sa baba dahil sinagulan ko ng binangkal. Nagkakalisod tayo sa paggunit. Ibubutang muna natin dito. Ito ang binangkal ni Victor. Napakalami din ito dahil ito ay perfect para sa ating Magnum C Herbal Coffee dahil grabing purong-purong sarap nito. Iduduslak lang natin dito sa sabaw ay sa coffee at ola, huhumok na ito at matitikman na natin. Ito na ang finished product. Ito na ang binangkal na may sabaw ng Magnum C at napakalami. Pag nasa bukid ka, titilawan mo talaga habang nagbabaktas-baktas at sayo ka sa mata sa buntag, inom ka ng Magnum C. Dahil sa Magnum C, hindi ka magsisisi. Ito si Kuya Kim Koy para sa ating kaunting kalaman. Susuyupin na natin.